The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marina News FM Management and staff. Alas 9 na, oras na para sa gitik-gitik o pasiaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya, makalingaw o makapawala ang problema o sa manimuang gihula. Tune in na sa Marino News FM 106.7 Sisid na. Wala mo. Wa matusok kinuko. Nganong imo man gipaslak nga di pa man basa. Hello! Happy Thursday kanatong tanan. Okay, syempre, good morning, buenos dias. Assalamualaikum kanyo katan. Oy, nagapamaw na batanan. Oh, pasalamat sa Ginoo. Nga gipukaw pata. Og syempre, God bless. Aray, natukaan ko. Siyempre, God bless and mabuhay Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Wow, alive na kano. Murag sakto sa tulog. Balag ko lang sa dulog. Kaya kinumabuhan ko ba yun? Tala sa siyempre si Meros Nabi na wow, grabe juga ayo kay nga naman. Siyempre, nakatake ko og Shrimp Power Max. So, Herbal Blind Coffee Mix. Wow. Salamat to kayo sa adlaw-adlaw nga pagpahimong pagpalaski sa akong sa akong lawas. Labi jo kayo ang Shrimp Power Max. O, di ba? Ay, Herbal Blend Coffee Mix. Wow, with stevia. O, syempre, do Skin Max. Kotis Artista Kojic Soap. Wow, bongga lang. Siyempre, good morning! May muntag Zamboanga City sa mga Peninsula Luzon, Visayas, Mindanao. Siyempre, live na live ko sa akong FB account, ang Lando Bisaya. O, di ba? Nag-unadyo si Aileen Aninyon. Niya sa Friends Lechon Fast Food. Hala, pagkalamidyo kayo. Siyempre, good morning, may buntag. Once again po, God bless. Sa among college president, Dr. Roy Valesco. Hello, sir. Good morning. O mga Valesco family. Wow. Sir Jerky, good morning. Siyempre, good morning. Good morning, Dr. Alvin. Good morning, atong Vice President for Admission of Finance. Good morning, Sir Nueva. Good morning, Ma'am Nora Belga. Happy morning, kanato tanan, ingat-ingat lang. Siyempre, good morning, atong Vice President for Economic Affairs, Dr. Rachel Loria. Good morning. Mr. Roderick Trego, atong Vice President for Student Affairs and Services. Good morning. Sir John Larga, Captain Mark Apit, Dr. Pedro Lambos, Dr. Bertito, good morning. Og siyempre si Dr. Sa sila, nakalimot ko. Nakalimot ako. Ang among din, siyempre good morning ko naman sa Sela College of Education and Liberal Arts. So, kisa na ito ko Rigan. Siyempre, good morning ko na walang ating liberals. Good morning. Good morning, Mabilis Agosto. Good morning, atong college district. Good morning, Ma'am General Gonzalo. Good morning. Good morning, Mr. Regan Sitoy, ang atong head sa Student Admission and Scholarship Office. Good morning. O labi na sa iyang cooking assistant. Wow. Si Mr. Robani Kago. Happy morning. Mga Kago pa, Miss Tumaga. Tumasuki Daddy. Nasa diya sa may Tumaga. O, organizing shop. Wala, ang sarap nito. Kinukabuan ko ba yun? Oh, wow, murag wala lang mo paano. Oh, di ba? Oh, wow. Wow, nag-monitor dyan siya. Oh, correct. Oh. What? Wala yung mga kaiberlang ugma. Ingara po na siya, correct. Hello, good morning. Dr. Reyna Litidaya, mo station manager na tanaw sa dito. Tama sila sa Manuel Resort. Atong mga head, atong mga head, ang ilang mga lawas na diri, di ba na dito sila sa Manuel strategic planning. Nag-strat plan sila para sa kalambuan sa among eskwelahan ang Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. I love it! Di ba? Siyempre, pinakasikat sa fisheries, no? Di ba? Ang College of Marine Sciences, di ba? The Center for Learning in Fisheries. Pagkanindot yung kayo.
Hello, good morning, Dr. Casalin Chong. Good morning, hello, my friend. Watching here from Dipolog. Di ba, oh. Oh, ingat sila sa Manuel, oh. Manang happy lang, John. Murag, inikalones, no, oy. Ay, sa tugbungan di ay, ang mama, si Lola, ang mama ni Chris Los Reyes Chong, oh, di ba, oh. Oh, si Chris Los Reyes Chong, oh. Ako na siyang idol, oh, di ba, idol ako na siya. Oh, good morning, Captain Nemo Lorente. Good morning, Alibanjur Martin. Good morning, happy morning. Oh, siyempre, Ma'am Chica Bill. Oh, di ba, happy morning na good. Hello, good morning. Uncle Wilfred Banco. Uncle Wilfred Banco sa Sambola, happy morning. 6YG Food Hub, happy morning sa Purok Dos. Happy morning ka na itong kalingat-ngatan. Oh, murag inikalones, no? Inikalones, murag akong uyab na dyan akong butaran kay siya la jud ang mikamang nako. Oh, di ba na sa kanila, oh. Og siyempre, oh, nagyandam-yandam, oh, yan, natiwason ako, ha, kay medyo... Agtanong, kayo yan! Kiling. Again, asa, oh, mag-music sa ka, ha, kay mo... Oh, di ba, oh, no. Siyempre, oh, enjoy lang. O mag-music sa si Uncle Ruben. O kaya alam na ano sa mga kansa. Hala siya kita kumanak. Siya by ko Diyos ay si Antantan. Like lang. Hoy ako anak si Jamang. O ang cum laude sa Bese Filipino. O ka mag-music pa. Sige na. Hala siya kita kumanak. Regine. Diba na sa wala pa. 106.7 Marina News FM. Season na. Marino live broadcasting from ZSCMST campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Season na. Agkalamedyo kayo. Hello, good morning, my buntag. Magkakumawa ka ni Ate Endo from Labag noong Monday. Hello, good morning, Jelly Garcia. Happy morning. Ni Connie Doblado, diya sa Sugo, Southern Leyte. Happy morning. Siyempre, good morning. That's sa Skybox Coffee. Mami Arjen Fajardo. I love you. Salamat po kayo sa imong ipadala. Og siyempre, Soras Bachoy, Auntie Chalibol Pardo, BJMP, happy morning ka na tula sa Upper Dulian, pagkalamid kayo. Og labi na lang sa Friends Lechon Fast Food, happy morning. Happy morning, si Aileen Aninyon, good morning, Julian, si Henry, si Celine, si Mildred, diba? Og ang Chopper, diba? Si Chen, happy morning. Sa Friends Lechon Fast Food, Tilawi lang, diba? Ma'am Dines White. Si Rodel, Precious, Kenneth, and friends, happy morning. Dalawa, ingat-ingat lang. Oh. Siyempre, good morning. Auntie Annabelle Pipangko, Uncle Pipangko, ay siyempre, Sir Ma'am Jinan, JM, and Marjalac, happy morning. Ingat-ingat lang. O siyempre, Ma'am Malamasinsin, sa Israel Canteen. Happy morning. O, dapat kanito kayo. Happy lang, Jodo. May nagyaw-yaw diri. Kunya, nay. What? Oh, correct, Mas, may nagyaw diri, oh. What? Ay, mas dagko pa daw ang inatagan ang bayot kaysa mga kandidato. Kulang niya 50 pesos! Hello, good morning, Alex Minyosa, Ilong de Zapatos, happy morning, yung mga boys diya. Angel Milano, happy morning. Dasa Infinita ng Barber Shop. Wow, John, Teddy, Jimar, Uncle Modi, og si Mr. Dream. Happy morning ka na itong tanay nga. Wow. Maluoy ka, Lai! Oh my God, Lai! Wala ka, Lai! Naurot na, Lai! O gatag, Lai! Hanad sa, pasensya na, Lai! Buaya na jagam! Buaya na jagam! Mirisi ka, Lai! Agad, ginukol!
Oo, agkoy na, nagtuwad-tuwad lang laylay, ka nakalawat na siya. Ay, lang lihok lang ga, ay lang lihok lang ga. Kay ko imo siya ikapulihok ko niya man kay balik taron yun. Og siyempre, good morning daon ni Ma'am Bueno sa Mercedes. Happy morning. Miss Mariby Frank, good morning. Ma'am Peng, ang atong director sa Public Information and Commission Office. Good morning. Yan siya si Wilson Binet. Happy morning. Jod Quayo, happy morning. Wow. Mother Sajuarday, mga tuloy ko na baling family. Happy morning. Da sa Mampang. Og siyempre, da sa Rapi Gonzon, sa Lostre. Happy morning ka na ito. Talaninga sa Catalina. Og siyempre, kay Wes Bueves karon. Ano yan lang atong, siyempre ang atong kapalaran. Hindi ko mabuang ko bayot. Sigurado ba kayo? Oh, sigurado yun. moments later. Ulat-ulat lang. Kaya ako pa po itawag asar ito. Unsa matulong? Unsa matulong? Nganong 7 pa man nga 8 naman na ita. Buang ko bayot na sa hello, good morning, may buntag. Dasad CNG, Tering by Castro, happy morning. Sir Paul and Ma'am Castro, good morning, good morning. Happy morning, John. Correct, mabuang ko bayot. O siyempre, wow, Camilo Bocachiko, Segundo, John Malin. Happy morning, Antinolpa. O, Kuya Long Hair. Happy morning, kanatong tanan, no? Di ba? Pag kanindot yung kayo. Sa barangay Aguada, happy morning. O, di ba? O, sa barangay. O, di sa Barangay Busay. O, salamat kay Kapitan Ronron Alvarez. O, yang pamilya. O, tanan mga lumulupyo. Di happy morning. Ang ko bayot na sa ona. Nakitaan ko nila na sa nag-change na ko no si Madam Landing na, di ba? Aris. Aray. Hoy, karong adlaw alis no, So today is a perfect day nimo. A perfect day nimo to make some changes as far as work goes. So try to make the most of it. Para sa mga gumagaroon, ko you have the patience karon, so it takes to strike up a long pot of conversation with your partner karon. So nadto kay pasensya. So pasensya nadto kayo karong adlaw lang sa magugma. Para sa imong character man mo karon, ang mga decision karon you make financially today will affect maka-apekta most of your immediate future. So sa financial, bantay do katol, bayot katol. Para sa imong kayuhan mo karon, be selective lang. Be selective lang sa mga gusto kag mga fight, mga battles karon. Selik lang ha. Selik lang. Kaya niksik-selik. Punitin ang sedula! Mga na pinakanindot. Make the most of it lang. Siyempre, make sure that you list a small chance to win or else you'll become frustrated lang. Wow, bongga, mabuang ko. Jiminay! Uy, ano? What? Ano nag-Jiminay naman nga si Tao? Correct ka na sa kadyot sa niya, di ba, na si kinabuo. Ano, buang ko ba yun to? Magklaro ka. Sila ayaw maglaro. Ay, ginao. Uy, Tauros! Ama, ginokol. Mabuang ko ba yun? Si Tauros, ano si kinabuo? Uy, Tauros, karong adlaw, Tauros. So, nindot kayo mong Tauros, sa imong adlaw karong Tauros, no? Kay medyo, happy kay karong Tauros. Kaya nga naman. What? Wala makakuha na imong kuan. Maapi lang imong pagka... Oy, Taros, na mga kuan ka Taros, so nga dili masulbad imong kuan Taros ha. Tungo sa mga previous days karon manay maghunting nimo karon. Dapat kung saan naman problema karon imo jud sulbaron karon Taros ha. Ama, ginokol. Ay, mabuang ko dahil. Oy, sa imo gumakaron. Naay mga underlying problems karon in your relationship mga start to appear karong adlaw. Disappear, depende sa watch your words lang para walay problema. Para wala sa imong para sa imong career man mo karon. You have to think carefully karon before you add more responsibilities karon. Labi na sa imong busy nga schedule. So don't make any unnecessary mistakes lang para walay problema. Di ba, Jerry Garcia? Diba, Make the most of it. Check right ba? Para sa imong kayo karon, I don't let ka ng mga kalisod karon, mga difficult sa mga life change karon sa personality. Hold on lang sa mga opinions and beliefs lang para walay problema. Di ba? Correct ka na, happy lang, George. Mao dyan ay pinakanindot, ana siya. Gemini. Oy, Gemini ka na no? Today will be, na mga, kuhanin mo, na mga bulaton sa balay karon.
Oh, na household chores will take up most of your time para wala. So don't put off your task lang para wala problema. Sa imong gugma karon, you'll be able to take care of your relationship until kamong duha magkasinabtan na jud mo sa imong partner and to share your feelings. Para wala away, wala sa pagkain dito. Para sa imong character man karon, you would be at peace karon, di jud ka malinaw na imong adlaw karon at the end of the day. Diya sa imong tabawan. Kay na mga responsibilidad will follow you anywhere you go. Wabongga. So try lang to make the most of it. Para sa imong kayo ano mo karon. Ay Gemini, you must realize kung Gemini nga importante that you change your behavior, Gemini. Ha? So you cannot afford to put sa imong relasyon karon, relation at risk. Bala ayaw jud kuno ko mabuang ko bayot, di ba? Uy, Cancer. Uy, Cancer, na mga surprises karong adlaw. What? Di na ko isulti, kaya di ni ma-surprise. Kabalo naman ka. So, na mga surprises karong adlaw, Cancer. Oh. Gikan sa Pidea. Hoy, kinagala sa mo gumagano ka lapit ang mga surprise karon ha. Great surprise karon madawat mo kana wa ko kabalog unsa na bahala ba sa surprise. Sa imo gumagano Cancer, no, you will find a great trouble karon in trying to leave your recent ex-partner behind you. Bantay ka. So be patient lang and syempre ayaw lang ka desperado. Don't despair. Sa imong character mo karon, you need to learn to take the advice from the bosses ha, with an open mind and a willing heart. Bantay So ayaw di underestimate ang ilang mga words kay mo na pinakanindot. You have to learn from them para sa imong karera, para sa imong kayuhan karon. Not every time taking rest makes it all worth the while. So ayaw juga pala duha, ayaw juga pala kanu sa ko. Don't hesitate any longer and make that decision. Nga nakabalo ka nga maayo. The decision that you know is right. Dili left, right, left, right. Siyempre mo na umaw na itong first set kung pala ng adlaw. Aristotle ko sa Cancer. Ang unang set nga mapas mo. Hindi ko mabuang ko bayot. Sila ang unang nito. Hello, good morning my buntag diyan sa Barangay Balono. Happy morning. Sa Brasil, good morning sa Pispigulayan. Happy morning. Kuya Ron Malion, Ron Cross, Litboy at Ate Ting Paisal. Happy lang Jod, correct ko, diba? Sorry mga Tarusa family. Happy morning. Kanatong tanan, ingat lang diyan sa Barangay Balono. Oy, JD Begang, happy morning. Oy, sa itong pilanggang driver, si Sebastian. Si Julie Balomi, si Dondon, si Alviar, happy morning. O si Jula, happy morning ka na tanan. Best friend ko si Alviar. Sa Dakon Village Home sa Ricodo at Tibit Pairan family. Happy morning ang mga silingan diya. O siyempre, good morning, Mami Teresitoy, Andoy Ashin, mga Silos family. Arnel, happy morning ka na tanan. Ingat ka mo, diba? Oh, wow, diba? At ang masukit sa San Barbara. O diba, sa market, Magay. Happy morning ka na ito, Tanaro. Lagi andam na ang kuluben sa gitna. Pakpak ka na gano'n. Happy lang lagi. Kamu sa nagara po mo. Di ba? Kaya ang kalipay, happiness is a choice. Di ba? Maong katawa diya. Bisag walay katawanan. Pwede lang na. Di ba? Pero ay palabi. Wala, sa gitna ko mga anak. Shy by ko Diyos. Asyam Tantan. Regine! Wow! Ang galing sumayaw! 106.7 Marina News FM. From ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Ay! Apit ko na sakpan da. Hello, good morning, Jay Peter Kanukota. Happy morning. Good morning, pati na. Pati na po ito na ito. Lapas. Kung Ninoy Nining, Ninay Flor, Auntie Karing, Francisco, Auntie Marlene, and Uncle Nanding Soles. Diba? From Sukik Yang Ventura Kanukutan. Kudyawan.
Hello, good morning, may buntag. Go lang to, may buntag dyan sa Tanong Barber Shop. Happy morning sa Sukabon. Happy morning mga Soke, Jello, Rayo. Happy morning mga Rayo family. Rayo de Grande, Rayo de Juan. So, diba? Observe diya sa Mariki. Happy morning. Sa Catalina, kada mga popcorn diya. Happy morning. Lahat sa itere sa mga Indigus family diya sa Sulamber 13 sa Santos Market. Happy morning ka to. Uncle Winwin, happy morning. So ang atong second set sa kaparagan ng adlaw, Webes. So di ba wow? A few moments later. The letter is Regine. The letter is Regine. Ayaw lai. Mabuang ko bayot umaghanta ni. Make na mo sobet lang jud ta ani. Leo. Hello, good morning, Anila Cortez. Sa may talap-talap, happy morning. Good morning dahil Sir Tony, malabi kanindot, may kakana family, happy listening. Mauna mga babae nga, dali na mo tiguang ng mga babae. Oh. Kay kulang sa pag-inom og tubig. Oh, man pinakanindot yun. What? Diba? Oh, inom og tubig. Oh. Sigurado ba kayo? Oh, siyempre, oh. Nya, palay kang napupuyat. O, diba, Leo, no? Ano na, oh, Leo. Oy, Leo. Ay, gamit tayo mong oras trabaho, ha? Dili kayo magsigag Facebook diya. Oh. And not for secondary issues karon. Sama to will tell you off karon. Take care of yourself lang, Leo. Para sa imong karon. Kung mag-continue ka to stuck in the past, you'll never find love again. Mga ginoo ko ay job na, ha? So arrange a night out and try to meet new people lang. Para wow, bongga. New people man jud. Bago lang nakagawa sa kuan. Siyempre, sa imong karig naman mo karon, you need to relinquish some of your ideas karon in order to achieve sa success mo karon. O, diba? Oh, relinquish. O, kanang kesa kuan, agtang, relinquish. So remember, nothing ventured and nothing gained lang. Ingat-ingat ito kapag karon. Pero sa imong kayo naman karon, kung if you criticize someone karon, make sure ka natawa na, na-adjust sa imong tabangan, wala kay pa chismis na, ginukumbuhan ko, pero maisip ka, even on legal actions, matalang ka. O, diba? O, libel case ka, libel. Libel mercado, libel doblado. Oy, pero before signing anything, cannot consult the people, cannot you know about, So kung nakapirma ka, you have to basa-basa pa. Basahon doon pa rin ka You have to read the fine print, solve the case, everything. So, careful lang mo ka. Para sa imong gugman mo karon, ay mo partner cannot have enough of what you give. But if it is everything you can provide lang, and it's not enough, it is not really your problem. It's their problem. Oh, ginaw ka pala sa imong karon sa karagdaman mo karon Virgo, no? You'll be under influence of manipulative people karon. So don't fall for it lang and careful with your actions lang. Ayaw kang padala sa mga tao karon. Kay mo lang ka, batay na ka. Manipulahon ka. Oh, ano siya para Virgo. Para sa imong kaya karon, try not to be unjust and put blame on someone nga medyo inosente nga tao. Ayaw jud. Ayaw pag dali sa imong judgment. Don't rush your judgment para problema. Libra! Oy, Libra, bata na. Naay gamay, small home incident kanong adlaw, Libra, mag-complicate sa imong adlaw karon. So, even a simple task karon. So, don't get upset lang. Downset lang. Ay lang upset lang. Sa imong karon, Libra, ayaw po ka mag-demanding karon in your significant other karon. Kay ang imong partner karon is faithful. Faithful kay nimo and still you feel jealousy at all times. You're jealous pa ito ka, ya kaluod. Oh, remember, jealousy is in the window. Jealousy. Para sa imong career, diba na mo karon, keep an open mind karon sa mga bagong ideas and proposals, mo na makahatag og to broaden your professional horizons karon. So, i-let go ka ng mga prejudices karon and listen to different offers para walay problema sa imong karon mo karon. Para sa imong kayo karon, you enjoy entertaining family members and friends karon alawa with good food. Wow, bungga. Oy, salamat to kayo sa Los Bachoy and and the
Baulo and Dimani from Barangay Busay. Salamat. O, si Ronron Alvarez, Kapitan. O, ingat-ingat lang. Uy, Scorpio. I miss you, Scorpio. Kutsawan mo na. O, Scorpio, kalat because in race against everyone around you. Karong adlaw, so try lang to get ahead of them lang, ha? O, para mauna dyan ka para walay problema. Para sa imong makaroon. So, ma-share ka mga amazing night with your partner kanalo. So, wala mo. So, you'll be intoxicated with romance and love. So, walay problema sa imong mala. Good luck. Make the most of it. Para sa imong karin, ito makaroon. Okay, gano'n ko, maka-face kag, very heavy workload karong adlaw. Pabantay-bantay ka, Scorpio, ha? So, there are 0 chances of a peaceful weekend. Bantay, mana. Para sa imong kayo na magkaroon, be careful ka with your secrets, ha? So, avoid lang, kay mag-compromise na nimo. So, mga sekreto, imo lang dyan na, kayo need to learn not to trust anyone. Only by their appearance. Ayaw dyan, di ba? Ayaw dyan kay, mga sekreto lang, imuha na lang na, para walay problema. So, naman na, ato si Cancer, itong para na madlawa. Si Leo, si Virgo, si Libra, si Scorpio, ikadawang si kapapas mo, kaya ano, sila ang ikadawang nito, mabuang ko bayot, ano sa, diba, tinodyo na daling matiwang mabay, kaya nga naman, diba? Kulang sa, dapat, sa, inom tubig, ha, para walay ko, kapoy kay ka, kapoy mo ng babae doon, kay laba, magluto, magpanggap sa anak, kapoy yun ng babae. Ayaw po si kasuko, madalas magalit, kanang kanay masuko, ginuka mo na yung magkatigulang sa mga babae. O sa mga na, ginuka smile lang, kaya pag smile mo, wala, imong ka na siya. Dali mo na, palagi kang nag-alala. Na kay mga kuwan, ginuka, kumusta na ka? Ayaw, ingat-ingat lang, salig lang. Nag-alala ka sa imong bana, baka, di ba, alam na, di ba, nang dali ka matigulang. Kay kulang ka sa dilig, kulang ka sa bisbis, pabisbis yung ka. Okay, salamat tao nga. Hala, to na ilang may balalab yung sakit na ko mga anak. Share by ko Diyos, Asian Tantan. Regine! Wow, ang galing sumayaw. 106.7 Marina News FM. Sisid na. Ay, feeling good. Kuya Juan, malang kukisa na kayo nanay ng hatag ba? Mamaw na, mirisi. Kuya Pamor. Kaya na kung nanay ng hatag ba? Meron na ba? Nakala. Naalay laga, di ba naalay laga? Naku na dawat, mabuang ko bayot. Sige na, Ayan, ingon singing, hello to sa Pamukutan, Talisayan. Kong Lola Siling, Soles, Uncle Bot, and Auntie Maria Kalumpit. Wow, bongga. Ingat lang, di ba? Salamat kayo. Yang video kalukutan na pihapi lang, Chokore ko. Na. Marites pa more, di ba? Buti pa sila, may natanggap na. Ang kami, wala pa. Uy, sana all. Buti pa sila. Maayo pang yuta kay na-develop. Ang uban dia, wala jod. Siyempre, maayo pang kuhan, maayo pang tindera kay nagpapatawad. Yung iba, hindi talaga nagpapatawad. Siya, ano atong third set sa itong palaga ng adlaw. Hello, ni Iyas, Karinderia, happy morning. Di ba?
O ni Agnes, ni Kuya Arnold, ni Dadang, si Dandan. Happy morning da sa iyay, o. Kung sa'yo sudan na ito na, iyay. Iyay naku. Kasakit naman ang ginawa mo. Iyay. May pang-itlog yay no, binabati, o banda wala jud. Iyay. Abuang ko ba yun? Secretarios! Wait, it is not possible karon yo to ignore mga clear signs karon sa imong kakapoy karon, tiredness of your body. You have to pay more attention to it. O, di ba? Pay more attention. Bayaran nimo nagabarog, pay more attention. Bayaran nimo nagabarog, ayog higda. sa imo karon. So, provide support your partner karon during your difficult time karon. Sapat imo ipakita karon sa other how you can be trusted sa imong partner. Para sa imong nga karagdaman na karon. Don't let certain circumstances karon sa imong kinabuhi gonna move you away sa imong mga gustos kinabuhi and long-term professional objectives. Ayaw para sa imong karera. Para sa imong kayo karon kailangan ng sukapak, na failure kay ta, wa ta mo lampok. Di dyan necessarily a bad thing ha. O, mga pagsubok na kay it leaves a valuable lesson na siya. Kung ma-fail ganita sa tungkol sa wala, learn and chance not to make the same mistakes again. Wow, bongga. Capricorn! Karon nga Capricorn, magkaimamat ka mga tao karon that will completely affect sa imong personal and work future karon na Capricorn ha. Para sa imong gumagaron, kaya period of transition sa imong relasyon karon. Na Ginoo ko, nag-remind mo ang imong kaguol karon, loneliness karon. Nga there are some things you need to change about yourself. Wow, bongga. Para sa imong karon karon, you need to, Ginoo ko, you won't find a way to focus sa imong matrabaho ka ng adlaw. So, try lang not to make any big decisions para walay problema kayo sa Capricorn. Para sa imong kayo mo, don't let your excessive trust ka sa tao ka maka-lead mo sa great disappointment continuously. So, try lang to be more distrustful. Ayog salig. Di ba? Salig ayog lao. Manay ko yung mabuang kubayot. Di ba? Parehara po na sa itong mga nang lupad karon. Aquarius, as much as you deny it, your heart will tell you the right path to take in your current situation kano. Dapat maminaw to kayo to listen to your heart. Wow! Para sa imong gumagaron, you cannot make your partner follow sa imong course sa ganani mo action. So you need to learn to give your partner more space to decide. Di ba? Para walay problema. Para sa imong character mo karon, you'll be focused on sa mga butang karong adlaw Aquarius. So seize this opportunity to finish your work in no time. Wow, bongga, good luck. Para sa imong kayo na karon, dapat you have to call things by their name. Hapto na. So I will not get carried away when it comes to handling your feelings of the person. So set things right and di ba? Call things by their name. Ikaw kumusta na ka para wanay mo kayo. Di ba? Nabiday mga lan, di ba? Di ka pwede mo, manay na, Ruben, di ba? Ruben, Hoy. Di ba na siya? So, call by their name. So, mananindot. Di ba? Spices. Baby girl. Di ba? I like how Di ba? Like it, baby girl. Hoy, kaya kung noon ay mga past memories ni mo karon nga mag-knock on your door. Wow, bongga. So, try to company of loved ones lang para mabungga mag-wow. Knock on your door. Dayon. Dayon, manglista na mo, sir. I will wipe you from the face of the earth. Ilukon tayo mo doon. Sorry na. Di ba na sa, Sa imong kasi magkumagano Pisces, no? Ayaw ka magdadali doon, speed up the outcomes, di ba? Sa resulta karon sa certain events karon or might work against you. Pwede mo ka, patience is a virtue. But happen natin ka, But virtue is a virtue. Para sa imong karon, remember na yung mga dagkong issue karon sa business karon is the way others see you. Dapat you have to change your manners.
good manners and right manjak. Para sa kaya ganon, dito na always, it's not always the wise thing to be guided by appearance, ha? Ayaw ba tayo, ha? Pisces, ha? So, getting to know someone might take a while. Oh, so, careful lang ka. Manangon nga, ayaw padala sa appearance. Oh, di ba? Para si mong kayuhan, di ba? Oh, baka mabudol niya ka, di ba? Oh, so, naman na atong kapalagan ng adlaw, ha? Mayo 8. 2025 ang atong horóscopo sa tambal og di siya pwede gamitong tambal sa unsa man klase nga sakit because if doctor persists, insert your symptoms, get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for biking with us. Hoy, salamat lang masok kay kaon na mo da sa Prince Lechon Fast Food. Oh wow, night na mga spicy foods dahil lang 0936404314. Wow, siyempre, Extreme Power Max, Herbal Blend Coffee Mix og Sky Max Kojic Soap, wow. Skin Max Kojic Soap. Wow. Pagkalan kutis artista, wow. Siyempre, for catering na function lang ang 0905383975 Barcode Grill and Restaurant. Wow, happy lang. Wow. Skybox Coffee and Saras Bachoy, Muamua Chip Chip. Regine. Galing sumayawat. 106.7 Marina News FM. Sisi na. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Why? Kuyawan! Oh! Kaya ati tiban magtumanda, happy morning! Siyempre, kumain Roxanne, di ba? Oh! Isa man din sila, oh! Sige lang. Maingon din, oh, basta. Sir Lando, basta dili ka na kadawat karon Sir Lando. Circulan ako tanang pangalan ini Kalones. Oh. Ay lagi pag dali-dali diha kay gikuan pa, gistipliran pa ganing gara po ka, di ba? Oh. Hoy, nagkaon na ba ng tanan? Oh, di ba lami na ba ng uyab-uyab no? Sir Love, di ba? Oh, ay pasensya na ka Sir Love, wag ko ka-reply nimo kay Sir Love, nagkaon ko gikan. Oh, social kay no da Sir Love, nagkaon ko gikan. No, di ba? Oh, unsay sudan nimo ingo po diyang uyab. Secret. Di ba? Oh, di ba? Oh, secret. Oh, di ba? Correct. Oh. Ingon po yang uyab. Eh, sila secret pa ka. Bisag, diri na palit o ginamos imong mama. Mabuang ko bayot. Ana sa kinabuhi. Di ba? Ano siya? Oh. Oy, wala, oy. Ano itong third set? Oh, third set na ba ta? Uy, nag-third set na ta. Wala pa, Ben. So, ayaw man na rin, oy. Hasta ko, nalibog na lang inuong ko. Ingara po ka, Ruben. Sa'yo, nag-third set na sa kapalaran. Di ay, kaya sa'yo maleta nagkuha. Di ba? Oh. Tungod ding nagka, oh, di ba? Oh. Uy, lamin ito ng mga words sa una, no? Kanang order. Sus, kami sa una. Mo na yung mga pulong nga nindot so kayo, no? Di ba? Oh. Sus, kami sa una. Oh. Mga bata karuno. Ano dyan na, oh. Di ba? Oh. Di man na sa una. Nindot ka lang mga words ba? Ka lang mga words na, no? Di ba? Oh. So, kung imo pa nang gigamit, no? Kung imo pa ning gigamit ni mga words kining sus kami sa una, mga bata karon no, di ba? Oh, di ba? Di man ta na sa una kung gipanggamit panimo ning mga pulong kining mga Bisaya nga pulong gigamit panimo. Isa lang jud ang sign ana. Tiguang na jud ka. Kudyawan, di ba? Oh. Mga gana kong giingon gani. O, di ba? Giingon gani ko itong wala malista gani. At doon lang na mo palista sa pamisa.
Nana po dire, Sir Lando. Bisag calculator, Sir Lando, dili jud masolve kung pila ka kapoy akong gibati karon. Ay, kawala ka. Mawala na ini ka Sabado imong sakit. Very much! Oh, di ba? Oh. Munang ayaw jud iyo, may pang problema iniisip. Wag niyong isipin yung problema. Oh, di ba? Oh. Mapa, oh. May pang madyong. may pang pizzas kay sinasalat pa. Ubanda, wala jud. Happy lang jud. Mauna mi risi. Hello, good morning dito mga suki. Ako win-win sa bagsakan. Happy morning ito mga pasiyo, boys. Happy morning ka na ito. Ingat-ingat lang. O, siyempre, o, di ba? O, ito mga suki na sa Hamja Eatery. O, di ba? Wapa kayo ito. O, see you. Kaong ka na ron. Di ba? Happy lang ito ko rin ko. O, hala ko na ba? Hala mo kay. Pas kang hungita sa mga customer dyan sa my presentation fast food. O, di ba? O, hungita kayo. O, wala po gion ang radyo ni Ate Aileen. Di ba? O, mantay lang ito karon. Ma'am Dice, bantay-bantay lang dyan, oh. Hello, Captain Jerry Sanson, sa mga John Dre, Jojo Sanson, Councilor Jocelyn Sanson, happy morning. Diba, ingat-ingat lang, oh, diba? Alam ko naman, ito ng ilambay po na love you, pagpagsagit na. Oh, Regine. Oh, ang galing sumayaw. 106.7 Marina News FM. Season na. Music and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Hello. Kalimot na. Wala kay busog na mo, ingara mo. Oh. So, ano ito wala kay Kamangon Tamonya, nasakit na Kamangon Tamonya, Kuyawan. Second magkalima after sa programa Top 2012 by Uncle Ruben Fajardo. Alauna, heart to kit Papa Jones. O, siyempre, mga rak-rakan sa Marino, di ba, oh? Ay, kalimot. Oh, siyempre, ano tong hiring. Oh, tong hiring. Taro nga tong sulat, para di magkuhan, di ba, oh? 998-212 og 666, di ba? Wow! Congratulations! Og siyempre, manamilit na po ninyo kining wala pagikamang. Sila Landong Bisaya, the one. Siyempre, salamat sa mong station manager. Wailain, si Dr. Buotan ko gihan ba tinabangon. Dr. Reyna Lentida. Hi! Siyempre, among broadcast technician, Wailain, ang anak ni Mami Arjen Fajardo. Wailain, si Ruben, very cute Fajardo. Diba ito? Oh, siyempre, goodbye na po ng adlaw, ha. Manamit po sa Bas Kanginan. Ang tigpagkatawa sa kawanangan, walay sa Landong Bisaya, the one. Sa akong programa, ang katupngan, pero dili malabuan, ang gitik-gitik pasiaw ni Landong Bisaya. Kaya sa sikat, nagkakusog na estasyon, Wailain, 106.7 Marino News FM. God bless us all. Vaya con Dios. Mua, chip, chip. Babu. Batadan. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Batadan. Alam mo ba, mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Batadan. Alam mo ba, mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Batadan. Alam mo ba, mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na.
batagan. Alam mo ba, mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na.